Yo, good morning mga ka-rides sa December 25, alas 5 ng madaling araw. Ngayon pa lang tayo aalis papuntang Pagadian. Okay mga ka-rides, tara, gahe na ulit tayo. So yun mga ka-rides, alis na tayo. Daan lang ako sa may Shell at nagpagas. Ay, 3 bars pa naman. Kahit pa to. Ano, malayo pa ito. Ikot pa ako dun. 3 bars na pala. Eh, mag-uumaga na rin naman. Marami na tayong madadaan ng gasoline station. Ano, dito tayo nagpasko sa Surigao, sa hotel. Wala, natulog na lang ako. Di rin ako gumala. Ngayon ay dahan-dahan na lang tayo sa biyahe dahil wala naman na tayong nakakabuling barko. Kahapon dito sa Balogan to Liluan Port, bumakbak. Ang nangyari ay yung cover ng aking motor sa gilid ay nawala, nabali dahil siguro nung nalubak ako. Eh hindi ko napansin na hulog. Tsaka kung mapansin ko man ay wala na rin siyang kwenta dahil nabali. Tapos naghanap ako ng cover dito sa Surigao ay wala rin akong mahanap. Ngayon tapakpak ulit tayo. Nakapag-upload na rin pala ako ng Manila to Mindanao. Hanggang pa lang, Macnog Port, at hindi pa ako nakapag-upload doon sa pagkuha ng papel. Doon pa lang sa pag-aantay. Pagdating natin ng hotel mamaya, subukan ko na rin mag-upload. Sa Pagadian, mag-hotel pa rin tayo dahil kinabukasan sa 26 ay susunduin ko na yung misis ko sa airport. Wala naman tao. Palabas na tayo ng Surigao City. Andito kasi tayo sa city eh. Pakita natin yung city. Kahapon parang walang pasko. Mag-isa na lang. Hindi tayo umabot eh. Kasi ang plano ko talaga, kung hindi talaga ako stranded, yung diretso ko ay hindi sa Pagadian. Yung diretso ko ay sa Zamboanga del Sur sa amin, yung boundary ng Zamboanga del Norte at del Sur. At doon sana ako magpapasko sa amin. Tapos inabukasan sa 26 ay tsaka pa lang ako pupuntang Pagadian. Eh kaso ngayon, hindi rin naman ako umabot sa Pasko. Diretso na lang Pagadian para hindi na ako pabalik-balik. Wala eh, nagka-stranded tayo sa Macnog Port. Yung sa Tacloban naman, ay Balogan naman, ang nagstay ako. Tayo pa sana diretso yung Liluan yun. Pero may mga nagluloko sa natin eh, gamit. No choice rin ako noon dahil sayang naman, babiyahe ako na hindi makakapag-vlog. Diyan pala yun mga ka-rides, pakanan, yun yung papuntang Lipata. Tapos diretso, palabas tayo ng city. Sabi, nagpa-fog dito sa Surigao. Oh! Ewan ko kung kita sa mapa, sa video, pero nagpa-fog. Malamig.
may nahuli. May nahuli siguro. Ayan yung guys sa ano mga ka-ride. Yan. Hindi niya mahanap. Yun, ayun po ang guys sa ano. Hindi po siya mali. Na ano siya niya na hindi niya nakita. At maliwanag pa. Woohoo! Mga ka-ride, salamat sa inyong pag-subscribe. Kahit kita yung nag-upload, may nagsasubscribe. At saka may nag-review na rin ng ating ano no, ng ating upload. Ayan nyo po, pagdating ko ng Pagadian, susubukan ko makapag-upload ulit. At pagdating din sa bahay, kung andun pa yung piso wifi namin. Ayan, sinipin. Sorry po. Kung kailan ano, parating na ako, sinipon ako Huwag naman sana. Inom kaya akong Alaxan. Wala siguro to. Kakasapagod to eh. Ganda ng ano no? Ganda ng view. Ganda ng view, tapos may kamay na laging gano'n. Ang kulit eh. Hindi na lang muna ako magpapatay ng camera. Wala naman sasakit sa likod. Mga guys, dito sa Mindanao, ang ganda ng kalsada Hindi yan pareho sa ano, Luzon saka Samar. Sana wala na tayong aberya ngayon. Gaganda na ng tanawin na yan. Magdadrive ako hanggang Mindanao. Ganda ng view. At tapos pagsisingin doon. Hindi ako nakapag-swimming sa Surigao. Tapos yung motor natin ay wala pa ring ligo. Mamaya baka may madaanan tayong ano, mga hulog piso na ano, car wash. Baka try natin tanggalan ng dumi. At dahil dyan, 2 bars na lang, dapat nga nagpagas ako ulit. May mga gasoline station naman yan dyan sa unahan. Yan naman yata akong naiiwan. Kasi yung laptop ko andyan sa bag. Gamit cellphone mga rin. Alis na tayo. So update ako mamaya basta mamaya mga karay. Ganda ng view. Ganda ng ano ng araw. Mga ka-rides, nakakita ng ano, diretso lang na daan. Pwede tayo mag-video.
ang daan, pwede tayo mag-video. Yan o. Let's watch that. Pili tayo. Stop tayo. 5 araw na tayong gumagahin. Enjoyin na lang natin kahit masakit na sa katawan. At sana walang ulan ngayon. Papasok tayo sa Bafag. May aso. Oh, grabe fog mga ka-ride. Bakit daw ako nagmumotor? Eh ang layo ng Luzon hanggang Mindanao. Ito po yung dahilan mga ka-ride. Napakaganda ng Pilipinas. Nakakadaan ka nga lang sa mga lubak-lubak. Pero okay lang. Masaya naman tayo sa ginagawa natin. Wala naman oh. Nakalimutan ko. Season ha, season pala. Nasa season tayo mga karay. Break it up. Woo! Lamig! Someone who said. O diba? Yung kalsada napakalinis. May mga aso nga lang yun. Dami mga aso dito. Okay. Nasa gitna ka pa talaga ha. Ganda na kalsada man. Mga ano dito, Bentong boys. Ako, magsasawa kayo. Oh? Ganda ng shop na to. Ganda ng corner no? Mahilig maglabas ng tuhod. Dito kayo. Up. Nakaka-rides, di po ako naglalabas ng tuhod ha. Yung tuhod ko, andyan lang po yan. Yan. Want to break it up. Woohoo! Di pa ako nakapag-change oil. Dami na. Napakaganda naman ang daan na to. Sino bang ayaw na ganitong kalsada oh? Parang mag-drive. Napakahilig ko kasi sa malamig na klima talaga. Yung ganitong view ay para sa akin napakasulit. Mga bahay-bahay. Pero tingnan mo naman yung pag oh, ay tuwang-tuwa no? Parang bata pero ang pag oh. Alam nyo na makita yung sasakyan oh. Di makita oh. Zero visibility mamen. Pag sa malayo. Pero pag nakapasok ka sa bag, kita naman. Upper bus. Grabe, napakaganda. Woohoo! Na-enjoy ko na rin yung kalsada. Anak ng Takwal Luzon yan. Tagasaan. Nandito na tayo sa Baganon.
kalsada. Dandahan na lang tayo. Yung facing ko ano na lang 70 or 90 na lang siguro. Hindi na ako magpo-full throttle tulad kahapon. Ganda naman. Sakto. Huwag kang mag-away, may dalang itak. Pag nag-overtake, pa-overtaken na natin. Haba ng itak niya eh. Uy, may gasolinahan. Magas ako, 2 bars na lang. Sarado ba? Sarado? Nag-atay si kuya oh. See from heaven right. Badass na tayo mga ka-rides at sarado pa rin ang gasoline station. Hanap tayong gasoline station. Baka magtutulak tayo na ito. Yung dyan mga ka-rides, paliko ka kaliwa papuntang Tandag, pwede ka diretsyon Davao. Pero yung Davao ay may iba pang pwedeng daanan. Tayo dito tayo. Walang gasoline station. Yari. Ilang? 2 cars, Cyber. Wala. Kaya tadi po. 231. Tangina, daming ano. Tulo eh. Yan oh. Ano na ako? Sumobra. Makipag-usap kasi nung naggagas, hindi na tinitingin. Pulit pa na pulit. Bawal yan ang natin yun. Nahanap pong tubig. Nakapagas na tayo mga ka-ride. Asar si atin, daming tapon ng ano gas. Pumunta pa sa makina yung tapon eh. Nabusan ng tubig. Nandito tayo sa Badass. Ginawa ng pagas. Di ba ako nag-almusal? Di ba ako nagugutom eh. Wait lang, Padavo to. Parang Padavo yung tinuro. Tama na. Tama pala.
lang kung gaano ka dapat. 1, 2, 3, 4. Basta, may sa gilid pa. Ang lapad ng kalsada, no? Basta mainit na tayo mga ka-ride. Dapat ng kalsada, oh. Tapos di pa malubak. Bagsak. Checkpoint mga ka-ride. Ano tulay mo? Kala ko nasa mainit, hindi pala mainit. Balik. Mainit yung sinabi ko nila. Balik tayo. Pasto. Balik tayo pasto pala. Ito ba? Oh, ganda na kalsada, no? Tawanan mo ang iyong problema. Nag-one way pala sila dito mga ka-ride, no? Napadiretso ako ng konti, hindi ko napansin kaagad. Kasi nasa isip ko dalawa tang tulay. Yun pala, nagawa pala. Napadiretso tuloy akong konti. May stop naman eh. Hindi ko napansin kaagad. Wala kang puti. Hindi yung padago mga ka-ride, no? Tapos tayo diretso pa buwan. Ganda ng tuloy. Wow! Nakapag-video ba? Mga ka-rides, utuan pa rin tayo. Dito tayo sa kaya sa ba? Ha? Yan. Tumulo tayo sa butuan yung paikot, yung parang may papuntang airport, palabas. Tayo. Saan ba tayo?
Ano tayo dun sa kanila? Doon pa? Ayun pa to. Uy, hala. Nangyari dyan? Wala, may tao sa loob. Ano lang pala. Kakatumba lang. May tao pala. Akala ko iniwan. Natumba bro? Naka-niyo ba? Ha? Nakamotor? Nangyari? Hindi ko na nakita. Kamiyo, may nakakuan sa kuha. Eh, ilikay Ay. mong na ko siya. Ay, Sir Ross? Wala kan? Pero sabay ka no? Wala, okay ra ko. Oo ka. Ang katulang kuan ba na kamiyo? Wala naka may bata. Bata ba to? May bata. May bata ba nga? Yung kinakaamol sa kuha, ilikay na ko siya ba? Dapat, kung diri siya mo sa dito na. Ano? Ako ba? Ako, pakuan mong ko. Pampayong mong ko. Pampang. Baka nawala to siya siyang dalan. Hindi mo na mao nga driver na. Ano? Bangay lang ko. Teka. Cellphone dad. Dito rin mo. Wala naman tagas. Pakuan? Yo. Diri siya mga kinali niya. Hindi siya diri na kinali niya. Kahit dahil man dito. Sunod siya diri na. Saan man na. Galit ka sa whip diri. Hindi ba itong kuwan lang yun? Tapos wala ka hunong eh. Kapit niya hunong. Ano ko eh. Ay, mali mo yun siya. Mali mo yun siya mali siya. Okay ba? May disgrasya pa mga karay. Ay naman siya. Buti walang balik. Kaya na ko siya. Wala rin akong ano eh, medical kit eh. Ikaw lang. Itang tali lang ano. Ano kaya mo magpaano bro? Sabi na lang muna. Akala ko may disgrasya latas iniwan. Pagtingin ko may tao sa loob. Tatawa. So yung mga ka-rides no, disgrasya si kuya dahil pala yung Honda Click daw na kasunuran niya ay kumain sa andito sa may bandang kaliwa, tapos biglang liko kasi nga kaliwa tayo diba, biglang paliko. Di siguro yun na ano sa kalsada yung kasa niya, yung biglang bago ng isip. Tapos siya naman pareho, siya naman pakaliwa siya dapat, eh kaso bigla daw nag-wave yung Honda Click, yun iniwasan niya. Taob yung ano niya, babaho tawag siya, magtok-tok. Buti wala naman siyang balik, kaya iniwan ko na. Nalungan lang namin. Akala ko ano lang, yung balik matagal na yung disgrasya ba, tapos iniwan lang muna yung tok-tok. Tapos nagulat ako, may ano pala, may tao. Buti, uy, lagi may tao sa loob. Lugo, tapos yung nakaanuhan nga, di man lang tumigil para tumulong siya. Minado sigurong mali yun. Bakit tayo mga ka-rides?
Punta kami kailan, baka sarado yung ito. So yung mga ka-rides, time check alas 8:18. Sige po, nasipit na rin tayo. Tsaka review ko na lang din yung video kung nakuhaan ko ba yung disgrasya kanina, kasi parang bagong lang nangyari. Kasi ito, kain muna tayo. Bok choy tsaka tungol daw sa baboy. Yan. Bok choy. So yun mga ka-rides, tapos na tayong kumain dito sa may Bang City sa may Nasipit. Saglit na tayo kumain tapos alis ka agad dahil may 8 oras at 24 minutos pa tayong babiyahin. Malayo-layo pa. So yun mga ka-rides, no? Pahinga lang tayo saglit, kain. Tapos, bakpak agad. Gandahan lang. May ano pa kasi tayo. 8 hours and 24 minutes mga ka-rides. Alas 8:48 na. Andito pa tayo sa Nasipit. Nasa unahan lang to ng Butuan. Ano to eh? May disinfectant ba yung ganun? Yan, premium full tank. Premium ba? Oo. Okay. Ay mga rides, 228 yung pangalawa nating gas. Parang makakaano yata tayo sa pagas nyo, no? Makaka-4. Makaka-4 yata tayo, nasa ano pa lang tayo eh, Inguog. Saan kaya ako magsusunod? Alam, malilim dyan. So, ay baka hindi ganong maraming sasakyan. May tubig po, uy. Maghugas kaya ako dito. Landslide ulit, oh. Nung dumaan tayo dito, may landslide eh. Ngayon, meron din ulit. Sabi, ba't ka dumiretso? Wala, pinagunan nila. Wala pa. Hindi na kayo. No, nakastop ka, oh. Dumiretso yung sasakyan. Ay, bitang, tikit tayo dito. May ano dito na tubig. Yung libre. Kaso. Okay na tayo, baka. Yan. Yan, oh, libre, oh. Hugas kaya tayo ng ano? Ng sapatos. Pati kalsada. Kaso 10% na lang ako. Wow. Kahit nakita ko na to, wow pa din. Ganda talaga. Sarado.
ganda. Sila may event kasi nga Pasko pala ngayon. Kasi lang yung kasi dati hapon tayo dumaan dito ay kapag wala nang sagot. Dito sila nagbabangking. Nagbabangking. Dito sila nagkakarera. Pwede na makasiyar. Boss, pwede makasiyar? Thank you. Ayun na ako. So ayun mga ka-rides, andito tayo banda sa may Claveria pa rin. Hindi pa tayo nakababa sa Cagayan de Oro. Pahinga na lang muna para mag tubig tsaka energy drink. Wow, na ako, mainit yung dito banda, pero yung kanina yung packet natin eh malamig. Kanina pa rin naman ako nauwaw. Kaya update muna mga ka-rides, pahinga lang muna. Wala to po. Tapos na tayo mag water break mga ka-rides, tayo ay lalarga ulit. Yung biyahe natin ay 6 hours and 23 minutes na lang. Layo pa noon, man. Nung oras na karating doon, gabi na. Mag-i-edit pa ako ng isang episode ng part 3. Ba't nasa gitna? Nagura? Market City. Wala nakalagay. Parang ano to? Nagura tatay. Nakalimutan ko na yung mga pangalan. Nagkukumit naman sana ako dati. Ay, Agura nga. Yan ako sumasakay dati sana. Kasi matagal na. Ano yan? 2011? Saka ano pa naman ako, hindi nagtatanda ng lugar. Itong bypass na dinadaanan natin o yung may mga dagat na dinaanan natin kanina ay para di tayo makadaan ng Cagayan de Oro City. Tapos ang labas natin ay ang dito halos parang ukol to eh. Pero ukol ukol nga. Kala ko bulwa. Di ma-rights no? Pagka dating natin ng Agora, may bypass tayo madadaanan, tapos yung labas ay ukol. Hindi na tayo dadaan ng Cagayan de Oro.
alas 12:50. At yung iligan tayo mga pride. Tabing dagat, oh. Tabing dagat. Gustong maligo ng dagat. Dito na lang din ako kakain. Oh. Tumama ka. Oh, mabaling yung tinitor natin eh. May siya ba sila? Tama ka rin na. Nakikihi lang ako kasi nag-ihi. So ayun mga ka-ride, dito tayo sa Iligan pa. Bumili ng mamon tsaka itong ano, kape ng Starbucks para di tayo antakin. Di na ako kumain ng kanin kasi baka tawagin dito ako ng CR eh. Mamayang gabi na lang din ulit sa hotel. Grabe haggard na yung mukha. Hindi na lang, 3 hours na lang may Bisip! Kasar. Oh, sana all. Bahala wala ka photo. Cute naman. Ay, meron din akong ganyan. Makalog. Oh, hindi ka. Oras, alas 2:56. Po, pantanggal ng mansa yan eh, parang chlorine. Time check mga ka-ride, alas 3:49. Ilang ko saan tayo? Buhon? Anong lugar to? Maigo. Mapa na siguro ta. Wala siguro. Boss, puntang Pagadian. Diretso lang. Salamat.
mga karit sa nandito tayo sa unahan ng Kapatagan. Yung Pagadian ay isang oras na lang, 1 hour 19 minutes. Kaso nagutom na ako kaya dumaan na lang ako sa may barbecuehan. Inaantok pa ako. Hanap na lang kaya ako ng ano dito, matutulugan. Tapos bukas na nasunduin yung misis ko ng alas 6 para pareho. Oo nga, parang ganun. Try. Mga ka-rides, tapos na akong kumain. Problema, malapit na mapuno yung memory card. At hindi na ako makapag-vlog siguro, or wait lang, di-delete lang ako ng konti. Kasi dinownload ko na yung iba. Dapat doon ko na lang dinilit eh. Para sa hindi sayang. Wala na lang ako nag-delete mga ka-rides kay saan man, kaganin 14 minutes, napay 14 minutes na pwede i-record. Tapos tanggalon na lang ako memory card kay ang camera. Ba't ako nagbibisaya? Bisaya kasi yung kausap ko kanina eh. Kaya natutuloy-tuloy ko. Bali tatanggalin ko na lang yung memory card kasi may built-in naman na memory card. Yung built-in memory card. Basta may pwede ka mag-store, built-in storage pala yung ating camera. Kaya pag napuno to, sa built-in na lang. One hour na lang din naman kasi kahit nga po di nasa built-in, update na lang ako dun. Uy, buti din hulog. Nasa likod ko lang. Ay, wala sanang wala sanang gloves yung aking misis. May ibang way pala papuntang Pagadian, hindi sa Monte Alegre. Yung plano ko sana ay sa Monte Alegre ako dadaan. Malayo pala yun. Buti nakapagtanong ako doon sa akin na hinang ko. Sabi niya dyan ka. Tapos kasi dapat diretso ako doon So kalatas lang, mapa na lang din ako. Kasi sinabi niya may mga liku-likuan pa. Okay, sana ako dire-diretso. Tandaan na ako, dito pa ako. Yung yan, Sultan Naga. Welcome to the municipality of Sultan Naga, Dimapuro. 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 Sana yung pag-pronounce? Dimapuro. Ang marunong magbasa. Paputol-putol na lang akong paputol-putol na yung aking vlog mo karay dahil mamayang gabi pa ako magdi-delete ng mga natapos na. Kaya medyo na ba, okay lang ito 59 minutes na lang din naman yan, malapit na sa magdidilim na rin. Bukas ay maaga tayong aalis, alas 8 siguro kung nandyan na yung misis ko. Maliwanag na makapag-vlog naman tayo dahil magdidilit ako naman. Tapos subukan ko makapag-upload din kasi pagdating ko kaagad mag-i-edit na ako. Bilis lang ako tapos bilis na hanap pa pala akong hotel. Daming checkpoint dito. Nakailang checkpoint na kami. Ang ilan na ba to? Ba't dito mo lang yung dalawa? Kanina nauna yun eh.
Grabe. Ika-pang-anim na araw natin to ngayon, ano? Dapat 3 days lang yung biyahe. Andito tayo ngayon sa Pagadian. Tapos ito, nagbihis na ako para pumunta ng airport para sundin ko yung misis ko. Tapos kahapon, hindi na ako nakapag video pa pagdating sa hotel. Sobrang pagod na. Sakit na dito. Parang akong matanda na. Tapos ito pala yung hotel na nakuha ko. No? Yan. Late lang ng higaan. Sakto lang pang tao. Aircon. Yan. Pero mas maganda, may sabitan. Yung kahapon ay yung sa Surigao, walang sabitan yung nakuha kong Pero mas mahal yun. Ano yun? 1-1. Ito, mura lang dito, 850. JB Hotel. Kung ikaw lang mag-isa ay maganda to. May may ganitong kwarto na para ikaw lang isa ay tipid. Tapos ngayon, gear up lang. Gear up lang tayo para makaalis na. 6 na araw. Grabe. Pero ngayon mga ka-rides, hindi na tayo whole day na babiyahe. Na lang. 1 hour na lang yung papunta namin. 1 oras mahigit. Kaya naman na diretso yun. Pero baka dadaan pa kami sa makakainan. Tapos yung ma-upload natin mga ka-rides ay hanggang pa lang. Tacloban. Katbalugan pala. Tapos pagdating sa bahay, mag-i-edit rin ako. Okay sana ako. Parang andun pa rin naman yung wifi namin. Ang ginagamit pa naman. Baka hindi pa naputol yun. Ay. Hindi ko muna ipapagamit kasi piso wifi kasi yun mga ka-rides, no? Baka isarado ko muna. Ako muna gagamit para makapag-upload tayo ng para matapos natin sa pag-upload. Pero yung sapatos ko basa. Oh my God. Ay. Basa na lang yung sapatos ko. Ang baho. Wala, no choice eh. May naman sana ako sa sapatos, cover. Kaso kahapon, pinilit kasi natin umalis na kasi akala ko hindi siya lalakas. Di biglang lumakas na. Wala na, di ko na siya na kayang balot. Issue cover. Tapos ngayon, isa pang din kahapon kung ba't din ako nakapag-vlog sa pagdating ko sa hotel ay dahil yung memory card natin na 2 ay puno na. Isa lang kasi yung na-transfer ko sa laptop. Hindi ko na-transfer yung isa pa. Sa pagod. Pero buti na lang talaga yung camera natin. May built-in na 47 gigabytes na internal storage. Tapos So yung mga ka-rides, tara, biyahe ulit tayo. So yung mga ka-rides, aalis na sana ako. Ang problema ay hindi pala ako makapag-vlog dahil bawal ang helmet dito sa Pagadian City. At dito rin pala tayo nag-hotel. Ito yung Pagadian. Di tayo nakapag-video dito kagabi. So ayun, tara. Alis na tayo. Magbablog na lang ako pagdating siguro sa kalabas ng Pagadian or sa airport. Right sa dito tayo. Nakalabas na ako ng city na Pagadian City. Dito ako ngayon sa 7-Eleven. Magwi-withdraw sana kami kung may wala. Walang machine tsaka wala rin makain.
Hanap na lang. Pero at least pwede na ako mag-helmet dito. So ayun mga ka-rides, pauwi na kami. Sundo ko na yung misis ko. At ayun, yung helmet pala niya nabasa, ang baho. Kawawang nila lang. Hanap pa akong pagasan tapos makakainan. Hindi kami kumain dun sa loob ng city. Hirap dun, walang helmet. Maayos mo na yung mga gamit. Bakbola. Wala. Naipit ng bag. Grabing taon yun, no? Torpen, kaya mo ba yan? Oo. Grabing taon, no? Haba. Kaya lang naman. Kaya dito Phil, dalawa pa kaming angkas tapos maraming bag. Mga ka-rides, no? Yung isang bracket, ano naman ang bracket, yung isang bracing bracket ang dito bumigay. Kailangan ko ipa-welding ulit. Dapat pina-welding ko na pala lahat. Ngayon pati yung plate kasama ko sa ipapa-welding, tapos pagdating natin sa pagbalik natin Maynila, palitan ko na rin. Kung alam ko lang, nagpalit na ako dapat eh.
Paano to? Ila? 116? Baka mag-list ako. Monte Alegre. Ano yun ni Kuya George nga naatla dere? Ganin patlaon. Yung wasak-wasak mga karide nasa Monte Alegre na tayo. Ano? Papuntang ano? Cagayan de Oro. Alam mo no, dami nilang pinta rin ako at kaliktaran ng Lukot Kalit ka. Bayran sa gas? 244? 244. So ayun mga ka-rides no, nakapagpagas ako ulit 244. So, papunta na to sa amin. Yung charger ng cellphone ko mga ka-rides na bali, naipit itong bag. Ito naman na kailangan rin ng ano mapa dito. Kabisado ko na yung dito eh. Takbo na ako. Mag-i-winding. Dito na ako napawinding sa mga eh. Yeah. Very Nindot lang mas batay kinay dagat. Nindot lang mas batay kinay dagat. Bulpak pun karga ni Kuya. Aha. Oh.
na, pangit na ang kahoy. Oo, magaganda yung ano kahoy dito mga ka-ride. Dati, malalaki. Ngayon, ganyan na lang oh. Wala na eh, pinutol yung dito banda oh. Wow, counterclose si pare ko eh. Mga ka-rides no, andito sana kami sa Molaving ngayon para mag-withdraw. Ang problema ay naka-offline lahat ng bangko. Diretso na lang, may dala pa naman akong pera. Kaso, langin. Try na lang din sa Mahayon. Kabisado yung mga kanto. Ang kabisado ko lang dito yung palabas. Kasi hindi naman ako nag-iikot dito sa lugar na to. Dumadaan lang. Gano'n ulit tayo sa traffic. Ito. Huh? Dito tayo sa Mahayog. Malapit na tayo sa amin. 25 minutes na lang. Op, yung mani popcorn. Ito pa lang. Kakalingon eh. Travel so far. Huh? Oh. Lala na. Oh. So you travel so far. Boy, I'm sorry you are 25 minutes delay. Kaya yan? Papasok na tayo sa ano, bayan namin. Pero hindi pa yun sa amin yan ah. Bayan lang. Yan kasi yung bunga daw, Iglesia ni Cristo. Ito yung bayan. Gamay rin o. Gamay lang. Ano bayan? Bayan. Pero, paling din. Oh. Pero mas parang ako paling ko. Oh. Ako mo palengke no? Oh. Offline side. Ako, tayo mapalit na pan.
Okay. Lapat mo. Binata. Gikan pa rin sa Manila nga pan. Ano? Saan ka? Kurang. Nice slice bread. Saan? Slice bread? Lam! Ano na? Star bread ka. Ano? Thirty ka buo? 30. 30. Itag napulo tulo ka kwan, tag napulo. Ha? Sige, slice bread na lang unom. Igaduhan na ako, duha kang palda. Umasag ka, unom na lang. Unang ka slice bread? Ha? Dili na na. Ayun na. Ay, may binili pa. Nakalimutan ko, may ba na pala ako sa harap. Umabang. Mahala sa ano ko. Tapos dati, kani nga tulay, narin siya sa baba. Sa baba raming mga agyan sa una. Kasi ay lunas. Dab. Lunas ni siya direct. Ang pangalan sa lugar kay Lunas.
Dero. Ulit tayo rin. Ha? Naganinintay, 24 pa may kahulan. Asa kaya George? Ay, iba. Nagluto.